Hello sa lahat. So ngayon, hindi muna ako magliligo-ligo. May gagawin muna akong kadramahan sa buhay. About doon sa aking basher. Hi, basher. Kung sino ka man behind that face, behind that YouTube channel, good luck to you. Dati, noong bata pa ako, binubuli na ako. Lalo na noong high school ako, doon ko na talaga naintindihan ang lahat ng pamiminta sa akin. Pamiminta sa aking mga ngipin. Noong elementary naman, oo, binubuli ako. Binubuli din ako, nabubuhay ako sa bully. Noong elementary, binubuli ako na ang aking nanay ay isang baliw. Tapos noong high school, binubuli ako na hiwalay ang ngipin, mga ganon. Hanggang ngayon, hindi pa rin nawawala. Kasi hindi ko naman talaga pinapaayos ang ngipin ko. Siguro kapag ipapaayos ko to, mawawala na yung mga bully na magkagalit ang ngipin ko. Naalala ko pa, sa harapan ko pa talaga niya sinabi na, Pilar, ang ngipin mo magkahiwalay. Bati kayo tanawon. Bisaya man, Bisaya. Pangit tingnan ng ngipin mo, hiwalay. Tapos, simula noon, nagdamdam ako sa isip ko. Tiningnan ko yung sarili ko sa salamin. Oo nga, magkahiwalay. I don't know. Kasi yung ate ko, si Ate Beng, magkahiwalay din ang ngipin, oo. At saka ako, at saka yung sister ko na nasa Manila, magkahiwalay din teeth niya, pero okay yung sa kanya kasi nasa ibaba. Kapag mag-smile, hindi kita. Tapos, sa amin ng sister ko ni Ate Beng, nasa itaas. So, every time na mag-smile or mag-talk or whatever gagawin namin, makikita talaga ang aming mga ngipin na hiwalay. At yung mga namiminta sa akin, tinitingnan ko din mga ngipin nila. Oo nga, wala silang gap sa kanilang mga ngipin. Yung mga ngipin nila ay pantay. Walang space dyan kahit saan. Wow, napaka-perfect na mga ngipin nila. Sana all. Mapapasana all ka na lang. At least sila, hindi nila naranasan na pinipintas na ang kanilang ngipin ay hiwalay. Sila na ang nimimintas sa'yo. Bakit ganun, di ba? At saka for example, ito, hindi rin naman ako or kami ang may mga hiwalay na ngipin sa family namin. May mga known people din na magkahiwalay ang ngipin. Bakit hindi nyo din sila binubuli? Dahil ba sikat sila? Dahil ba modelo sila? Dahil ba as in professional sila? How about kami mga ordinaryo lang? Yung mga nagsisikap. Yung mga nagsisikap ng kung ano ang gagawin sa buhay, tapos hiwalay ang ngipin. Pipintasin nyo na lang? Grabe naman kayo. Huwag naman kayong ganyan. Dapat, be sensitive din tayo sa damdamin ng ating kapwa. For example si Melay. Melay Cantiveros Francisco. Siya ang aking kahawig. Parehas kami ng teeth, hiwalay. Tapos yung mukha, para may similarities talaga kami ni Melay. The way we talk, the way we laugh, the way we move, mga ganun, plus kami ni Melay Cantiveros. Lalo na yung ngipin niya kasi magkahiwalay din. Like mine. Pero, parehas lang din kami, di ba? Bakit hindi niyo siya binash? Bakit hindi niyo binabash si Melay? Parehas lang din naman kami. Kasi ganito, kaya hindi niyo siya binabash kasi artista siya. Pumasok siya sa PBB, tapos nag-artista, tapos naging big winner pa sa PBB. O di ba? Hindi niyo siya kayang i-bash kasi may stable job, artista, may pangalan. Kaya hindi niyo siya mababash kasi high siya, high level. Tapos kami mga ordinaryong tao lang na nag-YouTube, tapos andyan kayong mga basher nanunood. Aba, pintas kayo ng pintas sa ngipin ko, ha? Or sa ngipin namin kasi may mga hiwalay din ang teeth, tapos YouTuber. O diba, mga YouTuber kaming mga hiwalay ng ngipin, pero mga ordinaryong tao, kung makapintas kayo, wagkas. Grabe, parang galit na galit kayo sa amin. Inaano ba namin kayo? Wag naman kayong ganyan. Hindi naman namin kayo inaano naglabas na ako ng sama ng loob talaga. Kasi, alam nyo, be sensitive naman sa mga feelings ng ibang tao.
Imbis na be happy na lang kayo sa kung anong meron sila, kung anong meron yung taong yon, be happy to her, be happy to him. Ganun. Kung hindi nyo naman kayang panoorin yung taong pangit na YouTuber, magkahiwalay ang ngipin, or kung anong imperfections dyan sa kanyang katawan, sana huwag nyo na lang i-comment, yung isarili nyo na lang yung mga pambabash nyo, yung mga yung pamimintas nyo, isarili nyo na lang, itaga nyo na lang yung sa bato, or huwag nyo i-type, isulat nyo na lang yan sa papel. Imbis na itatype mo dyan sa comment box, isulat mo na lang para mawala yung feelings mo, para mawala yung ganun. Yan yung suggestion. Isulat mo na lang yung gusto mo i-type sana. Pero, hindi naman talaga natin ma-please ang lahat ng tao. Oo nga, ganito nga sinabi ko, na isulat mo na lang yan sa papel imbes na i-type mo dyan sa comment box. May ganun talagang tao na, alam mo, namimintas talaga. Sana ikikip na lang sa sarili or mo na lang yan, isasabi mo na lang yan sa iba. I-spread mo na lang, sabi mo na lang sa iba na, uy, ito, tingnan mo yung YouTube channel ni ano, hiwalay, pangit, o ganun, diba? Tapos, magkakaroon pa kami ng views niyan. Kasi nga, mapop-curious na pangit nga. Huwag nyo na lang i-comment. Sarili nyo na lang yan. Or i-chismis nyo na lang yan. Ganun. Yung hindi makarating sa amin. Ang sama-sama. Ganito din kasi, kapag ang mga YouTuber ay magaganda at gwapo, di ba? Wala kayong maipintas. As in, hangang-hanga kayo. Kahit anong gawin nyo dyan. Kasi gwapo naman. Kasi maganda naman. So, okay lang. Yung sa amin, for example, sa akin talaga, nagliligo challenge lang naman ako. At saka hindi ko naman pinakita yung mga kagubatan ko. Hi! Tayong lahat meron tayong mga kagubatan. Hindi ko naman pinapakita yung mga bulbul. Hindi ko naman pinapakita yung mga cheng-cheng ko dyan, no? Tapos pintas pa kayo ng pintas dyan na parang walang bukas. Ano ba yan? Magpakiramdam naman kayo. Kung kayo kaya yung pipintasin din, diba hindi kayo magiging masaya? Ganun lang yun. Dapat, hindi tayo mamimintas. Keep it to yourself. Isa pa, para sa kaalaman mo, wala akong pera para pampabrace ng aking mga ngipin. Kung afford ko yan, sana dati ko pa yung ginawa. Kung mayaman lang ako, sana dati ko pa pinaayos tong ngipin ko para wala kang mapintas sa akin. At isa pa, tanggap ko naman na ganito ako. Tanggap ko ang mga ngipin ko na magkagalit, na magkahiwalay, na lihang, magkahiwalay ng ngipin. Tanggap ko yan. Importante, tanggap ako ng jowa ko na magkahiwalay ang ngipin ko. Tanggap ako ng mga anak ko na magkahiwalay ang ngipin ko. Tanggap ako ng mga kapatid ko na magkahiwalay ang ngipin ko. Tanggap ako ng mga pamangkin ko na magkahiwalay ang ngipin ko. Tanggap ako ng buong pamilya ko na magkahiwalay ang ngipin ko. Hindi ako perfect ha, hindi ako maganda. Alam ko yan, wag mo nang ipagdutdutan sa pagmumukha ko yan. Yes, pangit ako. Magkahiwalay ang ngipin ko. Magkagalit ang ngipin ko. Pangit ako. Ayan, masaya ka na. Yes, pangit ako. YouTuber lang ako na pangit. Okay? Tapos yung buhok ko kasi kulot-salot, mga ganon. Tapos may isang kapitbahay pa kami doon sa Manila. Sinabihan talaga ako na ang buhok ko daw ay parang BOL. Gets nyo? BOL. Tapos sabay tawa. Aba, grabe naman si kuya. Oo, kuya, kasi lalaki yun. Grabe naman si kuya. Siya na ang may straight na hair. Pero hindi rin pala kasi parang makakalbo na. Alam nyo, as long as happy ako sa buhay ko, happy ako dito sa Amerika. As long as wala akong inaapakang ibang tao, iyon ang pinaka-importante sa lahat. Yung wala kang sinasagasaan. As long as na masaya ako sa pinaggagawa ko dito sa YouTube channel ko, wala kang pakialam kung ano ang gagawin ko dito sa YouTube channel ko. Okay? Kung ayaw mong manood, skip mo na lang or magpunta ka sa ibang YouTube channel. Huwag ka na lang manood.
kung nakakaasura talaga yung pagmumukha ko. Ganun. O mas mabuti, i-block mo na lang ako para hindi mo na ako makita. Para hindi mo na makita ang pagmumukha ko. 'Di ba? Para may peace of mind tayo sa isa't isa. Simula ngayon, wala na akong pakialam sa mga bashers ko kasi nagkaroon din ako ng bashers noong nag-reaction video ako tungkol doon kay Adora. Ang dami. Doon ako unang nasaktan din. Tapos itong pangalawa ngayon, itry ko na i-ignore sila mga bashers. Pero yun, naka-move ko na ako doon nung nag-reaction video ako. Tapos ngayon, is personal ko na talaga na buhay. Hindi na ako nag-chichismis. Hindi na ako nagre-reaction. Ngayon, ako na talaga ito. Ako na talaga ang videong to tinitira. So, kailangan, sampulan na. Kailangan pansinin din kasi paulit-ulit. Kasi kapag hindi mo papatulan minsan, kasi parang nagpapansin no? Kapag hindi mo patulan, parang feeling nung tao na, okay lang pala sa kanya na lalaitin ko siya kasi ini-ignore, hindi niya ako sinasagot. Kaya ayos din siguro minsan patikimin din naman yung bashers ng sagot. Kasi parang naman malaman nila kung ano yung side ng binabash nila. At saka kung may mga comments man na hindi maganda, i-delete ko na lang. Or kung hindi pa siya titigil, kasi nga i-delete lang, diba? Kung hindi pa titigil, i-block ko na lang. Kasi para hindi na talaga makapag-comment ng mga hindi ka nais-nais sa aking YouTube channel. Sa mga taong patuloy na nagsusuporta sa akin, sa mga taong nanonood sa videos ko, maraming salamat. Sa mga taong tanggap ako na ganito ako, na parang si Melay ang pagmumukha, na hiwalay ang ngipin, na magkagalit ang ngipin, tanggap ninyo ako. Maraming salamat. As in, na-appreciate ko kayong lahat. Yung mga hindi namimintas, yung tanggap yung mga kalokohan ko dito sa YouTube channel ko. Yung mga pampatawa. Yung pampatawang ginagawa ko. Tsaka alam ko marami ding natatawa dyan. Isa na ako doon. Alam nyo kasi, habang ako ay nag-i-edit ng mga videos ko, marami din akong nadaan ng tawa dyan. Tawang-tawa din ako sa mga videos ko habang nag-i-edit ako. So, tawang-tawa ako. So, ibig sabihin kayo din, mga manunood, natatawa din. Ganun lang ba? Nahihiyan ako. Nagaganon. Okay guys. At least hindi ako umiyak ngayon. Kasi noong isang araw, umiyak talaga ako dahil doon. Kasi nami-personal na talaga yung taong yun So, maraming salamat talaga sa inyong lahat, ha? Mga supporters ko, mga viewers ko, mga kagrupo ko. Maraming salamat. Tulungan lang tayo guys sa bawat isa. At saka, more subscribers to come, more viewers to come. Sa mga hindi pa na-monetized, more watch hours to come, and more subscribers to come. Para lahat tayo ay ma-monetize. Mag-earn tayo ng mga dollar, centavo. Pero, hindi mabubuo ang $1 kapag walang centavo. Diba? So, iyon lang lahat ang masasabi ko ngayon. Maraming salamat. Maraming salamat as in. God bless us all. Good luck to us. Good luck to our YouTube channel. Bye!